Hello guys, magandang umaga sa inyo. Time check 9:50 AM. Uwi na ako guys. Tsaka mag-update ako sa daan dito sa lugar sa Salinas Drive, Laog, Cebu City patungo sa City Sundon, Laog, Cebu City. Magalawang araw natin guys mula nang matapos ang bagyong Odette. Ito guys, magbiyahe ako patungo sa tirahan ko ngayong araw na ito. Stand by guys. Ito na guys, magbiyahe na ako. Let's go. Avenue guys, Laog, Cebu City. Parang nag-pesta dito guys. Kasi maraming tao.